Binilutan na yung akin. Pigaan na. Binilutan na yung akin. Binilutan na yung akin. Magandang araw mga kagamba. Welcome back. Happy man. Naglagalag sa ilang araw. Ilang araw na hindi nakita ng mga viewers dito sa bahay. Pinalayas po kasi ako. Ay, pinalayas. Pumunta akong Valenzuela kay Kasapot. Oo. Nakitira na siya doon ng ilang araw kasi ilang araw na siya nakatira dito eh. Wala kasi tayong bahay. Mga kagagamba. Bahay lang nagagamba, meron siya. Oo. Buti ba yung bahay ng gagamba ko? Meron. Walang lupa, puro bahay. Actually po, dito na po ako nakatira. Stay dito na ako nakatira. Magkukulab lang po kami ni Master Mendo. Ayun, para kayo pasahin ulit mga kagamba, mga ka-happy man. Yes. At ito na naman kami. Sana masisiyahan kayo at matutuwa. Kung di man kayo matawa, okay lang, basta matuwa kayo. Umiyak na lang kayo. Ay, umiyak na lang kayo. Kami na lang tatawa kung di kayo natawa. Tama. Wala naman tayo gagawin eh. Dahil tayo, parang siraulo naman tayo. Parang Hindi siraulo. naman. Parang, Sabi lang yun, di ba, Balo? na ano lang. Sabi lang ni Babalo yun. Kumaniwala yun, siraulo yun. Ano ilalabas mo? Yung bibilutan na naman ng gagamba ko. Ay, bibilutan. Yung mga kalaban ng gagamba ko. Titignan natin naman kung sino mga bibilutan dito. Oo nga. Joke lang naman yung mga kagagamba. Lagi na lang may bilot eh. Joke lang naman po yun. Okay. Ano? Ay, labas mo na iyo. Wag, yung gagamba mo. Ay, yung gagamba. Kala ko kung ano ilalabas ko. Yung gagamba pala. Ano ba pinag-usapan dito? Oo nga pala. Sorry. Master. Matalino talaga si Ate man eh. Marami pumapasok sa utak nito eh. Basta kalokohan. Ay, basta kalokohan. Hindi kaya ito naiputan ng gagamba ito. Baka nga lang. Di ba tinikman ko yung tayo ng gagamba? Kala ko chocolate tayo pala. Wala akong match yan. Paano wala? Ang lalaki nga ng gagamba mo. Eh, lagi mo na sinasabing malaki yung akin kahit maliit. Malaki yan. Asan ba stick natin manipis? Ayan sa gilid. Yung stick ko pala yung sinasabi niya malaki. Akala ko, minsan kasi pag wala sinasabi akong niya malaki, nakatingin sa ilong ko eh. Wala akong may match dyan. Although Ang laki malaki dyan. na ilong ko eh. Ha? Ang laki niyan. Wala akong may match dyan. Uy! Oo. Patay tayo dyan. Yan, pwede yan. Pwede master, malaki yan. Parang good size. Good size na yan sa'yo. Ito, natalo na ito eh. Kalukuhan mo. Ibabalik ko ulit. Tropa. Sino mas malaki? Ito, may tropa tayo dito sa likod. Si, Yung galamay, hindi. Yung galamay, tingnan mo. Pakilala mo yung tropa sa likod. Yung galamay, hindi. Tingnan mo. Pakilala mo yung tropa sa likod. Si Tropa. Kahit bahay ni Master Mendo, shoutout na pala dito. Isa rin po siya na laging nakantabay sa channel natin. Nanonood lagi pag may load. Pag walang load, nakikipanood. Ayan. Sino nga hawak? Ikaw na lang. Ikaw na, syempre. Ay, malit tong akin eh. Anong maliit? Mahaba yung galamay na sa'yo. Ayan, oh. Tama ba yun mga kagagamba? Match ba ito? Wag na natin paglabanan nito. Parang maliit nga, alayo oh. Hindi, yung galamay, tingnan mo, Master. Ha? Labas ka ulit ng Ang kapal ng galamay mo sa'yo. Wala ba mas malit yan? Wala eh. Hindi match ito. Magagalit yung mga viewers natin. Wow! Sasabihin nila, oh. Ito si Tropa, magtitingin. Lawag na naman si Happy man, oh. Hindi, galamay yung tinitingnan dyan, Master. Ha? Galamay. Hindi, makapal nga yung galamay nung sa'yo eh. Hindi naman pwede yan, idol. Wala, malit pa rin to. Maliit pa rin to. Ano to, nagluloko na tayo dito ah. Ha? Nagluloko na tayo. Dati na tayo loko-loko eh. Wala, malit pa rin to. Hindi. Malayo eh. Labas mo yung mas maliit mo. Tingnan natin, sige ha. Oo. Pinakain ko nga lang to, sa'yo din to eh. Natin. Sa akin pala yun. Yung pinili kong ano. Mas maliit konti. Yung sa Uis naman bilalabas mo eh. Uwis ka na naman! Uis yan. Ayan, sabihin na, maniwala naman yung mga kagaba mo dyan. Hindi, nakikita nyo naman, di ba, mga kagamba? Uy, mga kagamba, para malaman nyo po, hindi po yan uwis. O, ayan, ayan. Ayan, kitang-kita pagka-uis niya. DM nga Sa camera pala. DM nga to sa kanila eh. Ayun, oh. Kulang nga to ng pato, pero sige, okay lang, kahit kulang pa. Ganon? Pag natalo, sabi mo, okay lang. Natalo pa. Hindi po, sakto po ang pala ito. Ang may kulang lang po, ako. Ayun. Kulang-kulang. Ito, yung ilalaban ko sa kanya. Medyo malaki. Wow! Bulto! Malaki lang ang tiyan niya. Walang bulto yan. Multo yan, multo. Ano to? Gusto mo? Ikaw lagi yan lamang, Master?
Hindi, lagi kang lamang eh. Anong lagi lamang? Minsan-minsan ako naman lalamang. Alamang. O, sige, sige. Paano- Pagbibigyan ko si Master Mendo, ha? Bigyan pa. Sige, sige, sige. Sige, tignan natin. Hop, Hop! Hop! Bagsak na! bagsak ka agad. Bagsak na! 1-0! Naloko na. Naloko na. Ayan na, ayan na. Hindi pa nga nagharap, bagsak na. Ay, wala pa ba? Ayan na. Ayan na, wag mo kong dayain. Talo siya. Wag mo kong dayain, Master. Wag mong pigayin yung akin. Talo siya. Wala pa nga eh. Ayan na! Ayan na. Binilutan na yung akin! Pigaan na. Binilutan na yung akin! Binilutan na yung akin! Binilutan na yung akin! Ayan na, binilutan na yung akin! Binilutan na yung akin! Binilutan na yung malaki! Binilutan na yung akin! Binilutan na yung malaki! Binilutan na yung akin! Binilutan na yung malaki! Laglag na yung kanya! Wow! Ang laki! Wow, nagkagatan. Wow! Kanina bumagsak! Nalaglag yung akin. Wow! Ang laki ng katis! Basang-basa. Huwag mo italikod, Master! Wala na. Sarap! Wala na mga kagamba. Ayan oh. Ang suka. Tila, lasang ako, lasang gagamba? Wow! Lasang gagamba nga! Ayan mga kagamba, panalo yung kay Happy Oh, Man. so- Pero puro katis talaga inabot ng dalawa. Ang tatalas ng ngipin. Tayo nanalo! Kahit Tatalas yung ang kanya, ngipin. malaki! Huwag na natin pakita mga kagamba kasi wala na to. Yan yung akin, medyo nakatisan din. Yan, Mapaypay na ito mga kagamba. Pero talagang matindi yung laban nila. Oh. Nakita nyo naman. Ayan. Matindi talaga, kaya nga sa'yo, wala na eh. Kumatos na eh. Ganun ba yun? Matindi. Mga gamba, kitang-kita nyo. Oh. Ayan. Kitang-kita nyo, laki na kanya. Laki-laki. Hindi, match lang po, mga joke lang po yun. Ayan, apili ka ulit. So, paano? Best Bili ulit. Best of 3 nga eh. Ganon? Oo. Sabi mo kanina, dalawang gagamba lang ah. Hindi best of 3. Hindi nyo narinig mga kagamba. Narinig nila eh. Pasensya na mo mga kagamba. Pasensya na po, pasensya Hindi na. naman siya sinungaling. Hindi naman humaba ilong niya eh. Yan. Malit na naman itong ilabas. Na naman? Malit na naman? Ang liliit ah. Lagi na lang. Malit yung kay Happy Man ah. Bubulungan ko lang muna Happy Man para manalo. Ayan na! Ayan na. Sabi, hindi. Ibang klase yung bulong niya. Bulbul. Ayan na, mga kagagamba, mga Happy Man. Yan po sa atin. Bulik pa to, Master. Bulik, no? Bulik. Bulik na tigrihan. Bulik pro. Ayan, kitang-kita nyo naman. Team size. Pagod. TM ba yan? Pagod na siya, Pagod pagod. size yan eh. Pagod. Pagod na? Pagod na siya. Sabi mo, pagod na. Kaya Hindi nga. pa naglaban, pagod na. Pagod na siya, pagod na. Ayan. Sige, ilabas mo na nga ata yung 5. Ilagay mo rito. Ay, ganon? Hindi naman mayabang yung gagamba niya. Ano? Hindi, maglalaban din naman kasi mga gagamba mo eh. Sila din magpapatayan eh. Kala mo ha? Wala akong makita. Wala kang makita. Oo. Dami-dami yan eh. Patay tayo dyan. Maliit ito. Huwag yan, Master. Magkaparas tayo. Maliit to. Magkaparas nga tayo. Dilaw to eh. Paano magkaparehas? Oh, mas mahaba may bias mo sa'yo. Maliit Kanina to. mas mababa doon. Maliit to, maliit to. Tayo. Oh. Oh. Tingnan mo. Yan eh oh. Tayo. Oh, Diba? sabi ko sa'yo, kakampi ko eh, kapitbahay ko yun eh. Ayan, ayan, sino? Yan. Ito ba? Parang wala akong kampi dito, kahit yung akin maliit eh. Malaki pa rin yung sa akin. Sige, walang problema. Ganon? Para pag natalo kasi, balik ko Happy Man. Hindi, joke lang po yun. Match lang po. Nakikita yung mga Minamatch po kagamba. namin dito, mga kapiman, mga kagamba. Nakikita So, yung mga kagamba. yung kay Master Mendo po, medyo light. Kasi alas magkaparas po kami. Yung sa akin po, dark. Yung sa akin, kanya light. Mas malaki yung kanya. Parang Ngayon, malalaman po natin yan. Pagka binilutan po yung kanya ng atin, so, ibig sabihin, kanya po yun. ganon? Oo. Ay, joke na po. Okay na, Master. Sige, isubo mo na yun. Isubo mo. Saan ba? Dito. Dito. Isubo yan. Baka magalitawan eh, no? Malalason ka dyan. Hindi pa Hindi magalitawan. maliit sa kanya. Sabi ko sa'yo, malit yung akin eh. Huwag natin ilaban niya, malit pa lang sa'yo. Malit nga Maghanap ka ng iba. Sabi ni tropa eh. At time Sabi ko sa'yo, kapitbahay Malit. ko. Kapit-bahay nga kayo. Kapitbahay ko nga. Ito mo naman, idol, oh. Kahit saan sa pustahan, tinan mo. Paano magiging malit yung ganyan? Ito, mas malit na naman to. Maghanap ka ng mas malaki para wala Wala na nga ilalaki eh. Isama na lang. Puro kasi malaki nilalabas mo eh. Hindi, tinan mo ha. Ikaw mamili dito. Para ano? Ha? Ayan, oh. Ito na lang. Ito na lang. Oh. Tinan mo dito, Master, oh. Ito na lang, itong fight na ito. Ayun na. Asa na? Pinasok ko na eh. Huwag na. Oh, ito, para sabihin mo ano. Para wala tayong ano. Ayan. Malaki na naman. Paano? Ayan, oh, tinan mo. Oh. Tropa, tinan mo tropa. Malaki pa rin. Tinan mo.
Passion dun. Magaling talaga ito si Ha? Happy Man. Mas mahaba yung galamay ng kanya. Okay. Pero tingnan natin. Talunan na to. Paano magiging payat to? Isa lang yan. Payat 1 lang. Si Fight Man. Sinabi mo eh. Isa lang naman yung labas mo. Madali tayong kausap. Ayan na. Yung sa atin po, nagpulay po tayo nagagamba. Ito po sa atin, kulay pulahan sa atin. Yan, pulahan. Pulahan. Ayan. Ito yung paborito kong gagamba. Sana manalo. Yung paborito natin gagamba. Talikod mo yung sa'yo, master. Ayan na! Ayan na! Wala pa pala. Wala, mahina yung sa akin. Mahina na yung akin. Ayan na. Mukhang ayaw ah. Mukhang ayaw lumaban ah. Ayun na mga kagamba. Ayun na, pigaan na. Oh. Pigaan na, laglag yung kanya. Laglag din sa'yo, master. Laglag. Ay! Tarik mo na yan. Ayaw mo na. Kanya to, itin. Ang gulo natin. Laglag yun sa akin, mga kagamba, mga kapiman. Ayun, namin din. Laglag yun sa atin, laglag. Ayan, Yan. nagpigaan. Ayan na. Mas Ang maganda. ganda ng laban. Mas maganda, magsakmalan tayo eh. Ayan. Talagang para makita Ganda natin ng yung laban. talaga. Huwag ka tatalikod. Uy! Laglag sa atin, dalawang beses na, mga kagamba, mga kapiman. Tinitik. Uy! Nagtago na sa lalagyan. Nagtago na siya! Tago na. Takot na takot. Bakit ka? Pinahiya mo ko. Kala niya may multo. Ikaw pa naman yung paborito ko. Paborito pa naman kita. Pinahiya mo ko. Paborito pala yan. Paborito ko ito. Paboritong ulam. Pabaroti. Ayan, mga kagamba, panoorin mabuti. Baka sabihin niya natin dinadaya. Ay, wala naman, master. Wala ganun. Eh, tumahin na. Wala naman. Ayan na, mananalo niya kasi tumahin na Ay, sa atin eh. Nakatae. Nakatahi na eh. Ayan. Ayan na. Oh. Ayan na. Ayun, ilaglag mo. Oh, Ayun. oh. Ayun. Ayan na naman. Oh. Laglag na naman sa atin, mga kapiman. Sinusundan. So, talo na tayo. Sige. Iyan. Wala na. Declare na to. Declare na, master. Declare na to. So, Pero, all one. Oh, all one. All one, mga kagamba. Laglag yan. Laglag ng laglag sa atin eh. Hindi ko nabulungan eh. Parang Kaya- narinig ko yata kanina. Nabulungan ba? Oo. Nabulungan pa. Sabi mo, bulbul. Nabulungan pala. Pangit Bakit? ang pagkakabulong. Bakit? Wala sa ayos. Ayun. Isa pa, mga kagamba, kasi best of 3 ito eh. So, all one na. All one. All one na. So, isa na lang. May tama na. Ako? Hindi. Tama na yung panalo. Okay. Oo. Wag mo naman ako personal, master. Yung may tama, Hindi na. alam mo, nakikita mo na. Alam O, mas malit ang konti dyan. Alam mo naman, good size lang ako, wag yung OS. Maka-OS ka, wagas. Mga kapin, ma'am, para makita nyo kung sinasabing OS na master, OS yan. Hindi po yan OS, o yan, O, kita mo, nagsigawan sila OS. TM pagod, ayan, Pagod na. Kitang-kita. Ano, Sabi nila, OS. kaya na musga, mga kagagamba, yan, Kita nyo naman, Ayun. Sumigaw nga sila ng OS. Ayan, TM. Ganito lang kalaki, ganito lang, oh. Mga good size lang, oh. Ganyan. Ganyan lang. Ang haba naman ng galaman niya, master. Hindi aabot niya sa iyo, wala sa sukat. Ano, wala sa sukat, tingnan mo. Tropa, ikaw nga tropa, tingin nga. Hanap ka pa iba. Tingin ka, tropa. Hanap ka pa iba, ang laki Yan mo. niyan. Ang laki niyan. Ang laki nga sa'yo. Puro na lang lagi mo sinasabi. Yung malit sa lang malaki. ito, kay Pokemon to. Ito, Pokemon, malit lang, oh. Ay, gusto ko yan. O, ayan. Lalaban tayo. Ito. Hanap ka ng ganito. Kumakain pa. Oh, hanap ka ng ganito. Pokemon, maliit siya, oh. Tangkal. Nga. Oh. Yan. Tingnan natin. Ito, Pokemon, alit nito, pero kumakain siya. Oh, huwag istorboy na, baka manipak ito. Tama-tama yan dito sa may tala ko. Iyan ang match na match niyan. Yan, may tala din, ha. Manipis lang yung galamay nito, pero... Tatanggalin na natin yung pagkain niya. Yan, oh, natanggalan na ng pagkain. So, sabihin mo, na-match yung sa atin. Baka mamaya, dali na naman tayo eh. Ayan, match na Awayan match. na naman ako ni mga kagabang Ayan, mo eh. mga kagamba, match na match. Match na match ito. Oh, ito, Pokemon to. Yung kanyang Ayan. talaan. Ang gusto ng gagamba ko yung Pokemon. Ay, ganon. Yan, masasarapan nito kasi nga, Pokemon ang kalaban niya. Ganon. Tingnan mo yan Makikita natin. Ayun, laglag na akin. Laglag na kaagad. Oh, 2-1. Tuwad, anong tuwad? Pokemon, tas nagtuwad, ano yun? Ayan, pakita natin. Ayan na, talo na kanya. Wala pa. Wala pa pala. Ayun na! Oh. Laglag yung akin. Ano yung laglag? Parehas. Para sa laglag. Ayan na naman. Oh, laglag yung kanya, mga kagagamba. Sinundan. Wala, hindi nasundan. Tayo dito. Oh, Yung tala natin. 2-in-1. Yun, ang galing natin, tumatakbo. Magaling ang Pokemon ko. Magaling ang Pokemon. Ay, nagpapatalo siya kasi nga Pokemon ng kalaban. Ang galing yan. Oh, hindi pa nga. Nalaglag na. Hindi pa nga, nalaglag na. Patalikuran na natin akin. Oh. Pokemon kasi, Pokemon eh.
Pocomin yung kalaban niya nag-giveaway yan eh. Yan, 3 in 1 yan, ay, 2 in 1. Oh, Oh. paglag. Wala na, 2 2-0. 1. Tuwad, anong tuwad? 2-1. 2-1. Huwag kang tuwad. Ayusin mo, master. Tuwad ka ng tuwad eh. Oo. Magaling yung Pokemon na yan. Oh, Ayun na, ayun na. Ayun na. Wala na. wala. Ang layo pa lang, tumatalon na eh. Ano ba naman itong gagamba mo? Gagambang talon? Gagambang talon. Ayun na, ayun na! Ay, wala pa pala. Oh, wala oh. Wala na, master. Ayaw eh. Dawat, maganda. Pag-ano sila. Ayan, mga kagamba. Naka 2-1 tayo kay Happy Man. So, ito ang final ko, yung main event, yung Pokemon. Ayan, oh, nakita Tuwad. nyo? Bastos yung mga gagamba niya. Nakita nyo? Yung May Pokemon, maliit may lang yan, tuwad pa. tangkal yan eh. Tangkal lang yan. Nakita ko lang kanina, gumagapang. Pinulot ko. Pero malakas yung ano. Malakas yung sipa niya. Kaya, pag hawak ko kanina, tumalsik yung isang daliri ko eh. Oh, sumisipa pala yan? Sumipa. Kaya sabi ko, okay ito. Pokemon na ito. Sumisipa pala yan. Batik mo yan. Ayan, mga kagamba, natunghayan nyo na naman tatlong laban namin ni Happy Man. Oo. 2-1. Tuwad. Hindi 2-1, 2-1 ha, mga kagamba. Nililinaw lang ni Tatay Mindo yan ha. Medyo nabibingis si Happy Man pag natatalo eh. Oo, Iba yung pantingin niya eh. alam mo naman, gano'n naman talaga. Pag natatalo talaga, kailangan mabigay. So Ayan, yan. ay, batiin mo yung mga... Sana, mga kapiman, mga kagagamba, Asan na yung tropa natin sa likod? natuwa na naman kayo Ayan, sa ayan. collab namin ni Master Mendo, Ayun. Mendo in the house, no? Mm. So, yun lang po ang gusto po namin, mag-enjoy po kayo sa tuwing magkukulab po kami ni Master Mendo. Yun, pasayahin kayo lagi. Kahit sama kayo sulok Ah. ng mundo, lalo na yung mga OFW. Yan, wala naman sa nanonood sa atin. Alam Yun. ko, may mga nanonood sa atin, ng mga OFW, Master Mendo eh. Oh, lalo na yung Kailangan mga namin. viewers kasi nanonood kaya mga viewers natin. Oo, kaya nga. Ayun, magandang araw sa inyo lahat dyan. Magulo ka rin eh, no? Ay, magulo ka Mga rin. OFW, mga kababayan natin. Kayo mga bayani dyan sa ibang bansa. Mag-ingat mga po kayo kababayan. lagi dyan. Ah. Kung saan man po kayo ng sulok ng mundo, lagi po Ah. mag-ingat at magdasal. Yun. So, yun lamang po. Marami pong salamat, mga kagamba, mga kahappy Sports game tayo. Ay, game. sports eh. Sports Yun, game ngayon tayo, lang Master nagipagkamay si Sports Happy game. Man. Maraming salamat. Masayang masaya tayo.